Wala nang intro-intro. Merong mga kakaibang espiritu ang tumulong sa kanya nung mga panahong kailangan niya ng tulong. At magsisimula ang kwento ni Ricky nung araw na nakita niyang walang malay si Itang sa lapag ng bahay nila. Teka lang, bago natin simulan yung kwento ni Ricky, maniwala kayo o hindi, unang salta pa lang nila sa bahay, alam na kaagad ni Ricky na isang mangkukulam si Aling Daling. At alam niya din na makakabangga niya ito. Hindi niya lang alam kung kailan. Paano niya nalaman? Dahil sa bulong ng gabay niya at sa pinahiram nitong kakayahan sa kanya na makita kung ano ang mga nakapaligid kay Aling Daling. Ayon kay Ricky, merong 4 na gabay si Aling Daling at napakarami nitong alaga. Pero kahit alam niya at nakikita niya yon, hindi niya sinasabi kay Aling Daling. Dahil unang-una, hindi naman siya nito ginagalaw at sobrang bait ng pakikitungo sa kanya ni Aling Daling. Kaya hindi niya pinag-iisipan ng masama. Pero kung babalikan niyo yung kwento nito ni Ricky, halos sumasabay din siya ng pagdarasal noon kay Aling Daling. Gawa ng naghahanda siya kung sakaling magtutuos man sila. Kaso lang, hindi yon ang kanyang inaasahang mangyari. Nagsimula ang kanyang pagkabaliw nung isang umagang nakita niyang nakahandusay si Itang sa lapag. Kinagabihan nung araw na yon, matapos ang trabaho nila, sa hindi malamang dahilan, hinang-hina siya kaya natulog na lang siya kaagad. Pero bago siya matulog, inipit niya yung suot-suot niyang medalyon sa gilid ng pintuan ng kwarto nila. Hindi niya alam kung bakit niya ginawa yon. Basta ba, pumasok na lang sa isip niya. Nung kasagsaga ng pagtulog niya, bigla na lang siyang naalimpungatan. Bukod sa maraming kumakaluskos sa paligid niya, nararamdaman niya din na para bang ang daming gustong pumasok sa loob ng kwarto nila. Bilang bagito pa lang si Ricky sa larangan ng agimat, kung ano-ano ang ginagawa niyang pamproteksyon sa sarili niya at sa mga nasa loob ng kwarto. Kahit hindi niya alam kung makakatulong ba yung dasal o agimat na yon, ginagamit pa rin niya. Basta ang alam niya, hanggat puro ang pananalig niya, siya ay maliligtas. Dala ng kuryosidad, gumawa siya ng maliit na siwang sa pintuan ng kwarto at sinilip niya kung ano bang nangyayari sa labas. Pagsilip niya, meron siyang nakitang isang malaking tao na may mahabang buhok, itim na itim ang damit. Meron itong kutis na sobrang itim at medyo makapal ang balahibo. Nakikita niya na merong kinakausap yon. Kaso lang, sa laki talaga nung lalaki, nahaharangan niya yon. Hindi niya alam kung sino o kung ano. Habang nagmamasid, bigla na lang tumigil sa pagsasalita yung malaking lalaki at unti-unti itong humarap sa direksyong kinaroroonan niya. Nakita ni Ricky na tumitig ito kung nasaan siya, pero hindi siya nagpasindak dito. Bakit? Dahil nag-oorasyon na siya noon ng pangtago.
2 salita lang yon, pero paulit-ulit niyang binabanggit. Kaya nagagawa niya pang tumitig dito kahit nakatingin na din ito sa kanya. Nagulat na lang siya nang biglang may nagsalita pang 2. 3 pala silang nasa loob na ng bahay. Orasyon ng orasyon si Ricky habang nanginginig na ang buong katawan niya. Hindi niya alam kung titigil na ba siya sa ginagawa niya at matutulog na lang o sisitahin niya yung mga yon. Pumikit si Ricky at pilit niyang pinapalakas ang loob niya. Kumukuha na siya ng buwelo nang may narinig siyang nagsalita sa labas at binigkas nito ang pangalan ni Aling Daling. Biglang napamulat ng mata si Ricky at sa hindi niya inaasahan, meron nang nakatapat na muka sa siwang na ginawa niya sa pintuan at nakatitig na ito sa kanya habang nakanganga at gigil na gigil. Tumigil ang oras niya nung magtitigan sila. Ultimo yung paghinga niya. Natigil rin. Kahit pala nag-oorasyon na siya ng pambulag, nararamdaman ito nung taong nakita niyang nasa labas. Pumikit ulit si Ricky at nagsalita siya ng, "Bahala na po kayo sa akin." Sabay tinadyakan niya yung pintuan para tamaan yung mukha ng kung sino man yun. Ramdam na ramdam ni Ricky na tinamaan niya yon, pero pagbukas ng pintuan, wala na. Walang taong nakatayo doon na akala niya ay tinitignan siya. Sa takot ni Ricky, sinarado niya yung pintuan ng kwarto nila, binuksan ang ilaw at ginising niya yung mga kasama niya. Ang sabi niya sa mga ito, merong mga tao sa labas. Baka mga magnanakaw. Lahat sila tumayo at lumabas ng kwarto. Pero wala naman silang nakitang mga tao. Ang sabi nila kay Ricky, baka nantitrip lang siya. Tsaka imposibleng may makapasok sa kanila. Kasi patong-patong yung kandado ng pintuan eh. Mabuti pa, itulog na lang niya yon. Pinipilit pa rin ni Ricky na meron nga siyang nakita. Kaso, wala talagang makita yung mga kasama niya eh. Anong gagawin nila? Matapos yan ay nagsibalikan na sila sa pagtulog, maliban kay Ricky. Nagmamasid pa rin siya sa paligid nila. Nararamdaman niya kasing nandudun lang yung mga yon. Ilang oras ang lumipas, hindi pa rin siya natutulog. Nung palagay na ang loob niya kasi wala na siyang naririnig, pumikit na siya at pinilit na niya ang sarili niyang makatulog. Maya-maya pa, may nararamdaman siyang kumakalabit sa paa niya. Ang sabi pa ni Ricky, "Nong, maaga pa ako bukas, Nong. Huwag mo na akong kilitiin." Pero paulit-ulit pa rin siya nitong kinukulit. Nang biglang humawak ito ng mahigpit sa paa niya at nakaramdam siya ng sobrang sakit. Napabangon si Ricky para tingnan kung sino ba yun. Pagbangon niya, wala. Walang tao pero merong naiwang marka ng kamay sa paa niya at itim na likido. Ayon kay Ricky,
para yung burak na may lupa-lupa. Napaisip si Ricky kung saan niya nakuha yun. At saka, ang sakit ng paa niya eh. May naapakan ba siya kanina? May kasamahan ba siyang nantrip? O ang masaklap, may nakapasok ba sa kwarto nila? Hinawakan ni Ricky yung putik sa paanan niya para amuyin. Nung dumampi yung kamay niya rito, sobra nitong init. Ang nakakapagtaka lang, kung mainit yun sa kamay niya, bakit malamig naman sa paa niya? Hindi na ininda ni Ricky yung nararamdaman niyang init at inamoy niya ito. Pag-amoy ni Ricky sa putik, halos bumaliktad ang bituka niya dahil sa sobrang baho nito. Nakaramdam din siya ng pagkahilo nun. Akmang hihimatay na siya nang itinukod niya yung isang braso niya sa higaan at pinilit niyang makatayo. Plano niyang tumakbo ng CR para basain yung mukha niya. Nang sa ganon, magising siya. Habang pinipilit niyang maglakad papunta sa CR, gadapikit at mulat niya ng mata niya, may naaaninag siyang umaalalay sa kanya na nakaitim at malaking tao. Hindi naman niya magawang tanungin kasi hirap siyang magsalita eh. Nung nakarating siya sa CR, agad-agad binasa niya ng tubig yung mukha niya. Pagharap niya sa salamin, merong nakatayo sa likod niya na hindi niya mapaliwanag yung itsura dahil sa sobrang pangit nito. Para itong malaking ibon na napakaraming mata at bibig. Bumuelo yun, nakakagatin siya sa leeg. Nang bigla na lang, nawalan siya ng malay. Pagmulat ni Ricky, ayan na naman, nandudun na naman yung nakaitim. At sa pagkakataong ito, hinihila na siya nito papunta sa kwarto niya, kasabay ng isang malaking nilalang na pasan-pasan ito. Tansya ni Ricky, wala na yung buhay dahil bagsak yung dalawang kamay. Pagdating sa kwarto, inihiga siya nito sa kama niya. Tinatapik-tapik nito ang pisngi niya. Para bang ginigising siya. Pagharap ni Ricky at pagmulat niya ng mata niya, bumungad sa kanya ang isang matandang lalaki na merong napakalaking bibig at napakaraming ngipin. Walang pag-aalinlangan, isinubo nito ng buong buo yung pagmumukha niya. Matapos yan, bigla na lang dumilim ang paningin niya at wala na siyang naalala pa. Yun na lang ang tanging naaalala ni Ricky bago siya tuluyang mabaliw. Habang nakikinig si Aling Daling sa kwento ni Ricky, tinanong niya ito kung naaalala niya ba kahit konti yung sumubo sa mukha niya. Pilit na inaalala ni Ricky pero yun lang talaga yung naaalala niya. Nang sinabi ni Aling Daling kay Ricky na huwag siyang magugulat sa makikita niya, tanong ni Ricky sa kanya, "Bakit ho, ate?" Kung naaalala niyo yung kaisa-isang nilalang na naiwan kay Aling Daling, yung nakita niya sa labas ng bintana, pinuntahan nilang dalawa ni Ricky yun.
Pero bago makita ni Ricky yun, may kailangan pang gawin sa kanya si Aling Daling. Inihip-ihipan niya ang bumbunan ni Ricky at sinabihan niya itong itago muna ang lahat ng gamit niya sa kwarto. Matapos yan, pumunta na sila sa itaas. Tulog na yung isang babaeng kasama sa kwarto ni Aling Daling, kaya tamang-tama ang pagkakataon na yon. May inusal na 4 na salita si Aling Daling para lumapit yun sa kanya. Tapos si Ricky naman, nasa pintuan lang ng kwarto nila. Maya-maya pa, unti-unting umangat sa bintana yung kaisa-isang naiwan kay Aling Daling. Sobrang nagulat si Aling Daling sa naging reaksyon ni Ricky. Dahil halos bumalik na naman ang sakit nito. Para siyang baliw na nagsisisigaw habang nakaturo siya sa tinawag ni Aling Daling. Sa isang iglap lang, pinaalis kaagad yun ni Aling Daling at tumakbo siya papunta kay Ricky. Tinakpan niya ang bibig nito at meron siyang inusal sa tenga. Ilang segundo ang lumipas. Kumalma naman si Ricky. Ang sabi ni Ricky kay Aling Daling, "Ate, sino yun?" Dahan-dahang sumagot si Aling Daling ng, "Gabay ko." Iyak pa rin ang iyak si Ricky habang nakayakap kay Aling Daling. Talagang takot na takot siya. Kumpirmado, yun yung huling nakita ni Ricky bago siya nabaliw. Pero sino yung nakita ni Ricky na nasa salamin? At saka, sino yung pasan-pasan ng alaga niya na wala ng buhay? Kasi walang maalala si Aling Daling na meron siyang ganun. Dito na nagsimulang mag-imbestiga si Aling Daling. Ilang buwan ang lumipas. Napag-alaman niya na iilan din pala yun sa mga kamag-anak ni Itang. Nagaganti sana sa kanya. Kaso lang, naharang ito ni Ricky at ng isang alaga niya. Matapos yung gabing nakita ni Ricky yung gabay ni Aling Daling, bawat araw na nagdaan na kasama ni Aling Daling si Ricky, marami siyang pinapaliwanag dito na talaga namang hindi ka panipaniwala at hindi mo iisiping nangyayari sa paligid mo. Bilang mulat sa aral sa kanan si Ricky, naniniwala siya sa lahat ng sinasabi ni Aling Daling. Bali ang nangyari, nagpalitan sila ng mga ideya tungkol sa iba't ibang mga gamit nila. Dito na rin natutong gumamit si Aling Daling ng aral sa kanan at nakokontrol na din niyang hindi mapasok o hindi masilaw sa mga gamit na ito. Si Ricky naman, hindi pinasok ang pag-aaral ng tungkol sa kaliwa. Wala rin siyang interes kaya hindi niya tinatanong si Aling Daling. Talagang purong kanan lang siya. At yung gabay ni Aling Daling na nagpabaliw at tumulong kay Ricky, unti-unti na rin niyang hindi nakita yon. Dahil para bang itinataboy niya ito sa tuwing nagdarasal siya ng mga gamit sa kanan. Pero alam niyo ba, sumisingit-singit pa rin si Aling Daling ng mga dasal niya sa kaliwa. Pero purong pangproteksyon na lang yun. Yung mga pangdiinan niyang gamit,
At yung mga tinatawag niyang alaga niya, nasa loob na lang ng cabinet niya at nakabalot yun sa telang itim. Hindi niya nga alam kung susunod pa yun sa kanya eh. Kasi nga, hindi na niya pinapakain ng mga dasal. Ilang taon ang lumipas. Nagpasya na ang amo nila na ibenta na ang negosyo niya. Yung negosyo na kung nasaan sila Aling Daling. Kailangan niya na kasing bumalik ng China para sumunod sa lahat ng kamag-anak niya. Binigyan naman sila nito ng kani-kanilang perang pangsimula. Hindi naman sila pababayaan nun eh. Bilang parehong walang kamag-anak si Aling Daling at si Ricky, nagpasya silang magsama na lang sa iisang bahay. Nung una, 4 sila sa bahay nun. Pero nung nakakita na ng ibang malilipatan yung 2, umalis na sila sa bahay na yon. Kaya ang naiwan, si Aling Daling at si Ricky na lang. Alam niyo ba ang naging negosyo nilang 2 nun? Nagtitinda sila ng bibingka, puto bumbong, lugaw, palabok, at kung ano-ano pang pagkain. At saan sila lumipat? Sa Bacood, kung saan kami dati nakatira. Ilang taon pa ulit ang lumipas. Yung simpleng pagsasama nilang 2, naging matibay na relasyon na. Nagkaroon rin sila ng anak at mas lalo pang pinagtibay nito ang kanilang pagsasama. Masasabing, naging swerte sila nun kasi ang lakas din ng negosyo nila eh. Kaso lang, merong dumating na matinding dagok sa kanila. At nangyari yan nung naabutan ni Aling Daling na kalat-kalat ang lahat ng gamit niyang nakabalot sa itim na tela. At lahat din ng kandilang itim niya ay nakatayo na para bang merong nagsasalansan dito. Pagkita niya sa mga gamit niyang yun, isa lang ang pumasok sa isip niya. Paparating na naman ang oras ng singilan. Takot na takot at kabadong-kabado siya dahil meron na siyang pamilya eh. At saka, sinong gagawa nun? Tinanong ni Aling Daling si Ricky kung siya ba yun. Ang sabi ni Ricky, hindi niya nga alam yun eh. Pagbalik ni Aling Daling sa kwarto, meron siyang nakitang matandang kuba. Ang umaakmang sisindihan isa-isa yung mga nakatayong kandila. Paglingon nito sa kanya, ngumiti ito. Pilit na dinudukot ang 2 mata niya. Pero habang ginagawa niya yon, unti-unti rin itong nawawala sa paningin ni Aling Daling. Kumpirmado, merong isa sa mga alaga niya ang gumawa ng bagay na yon. Pero hindi niya alam kung saan ang galing yung matandang babaeng kuba na yon. Malalaman natin ang sagot sa bagong yugto ng buhay ni Aling Daling. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang haba ng Aling Daling to. Hindi ko inaasahan yun. Kasi sa pagkakatanda ko, ang sinabi ko sa inyo parang 6,000 words lang, no? 16,000 words pala yun. Kaya pala inabot tayo ng hanggang 8. Kasi yung ginagawa ko, every 2,000 words, stop. Alam niyo yan.
para dire-diretso rin yung upload. Kasi mahirap din mag-edit tsaka mag-record. Pero yun nga, yung Aling Daleng 3, nasa akin na yung first part. So hindi ko pa siya gagawin kasi first part pa lang. Busy si Ronron ngayon, di ko alam kung ano meron. Kaya hindi niya pa nasisend yung iba pang parts. So habang wala pa, kwento muna tayo ng iba. Yun nga yung sinabi ko, si Lola Bebang, pahintay na lang. Yun lang. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumubaybay sa inyo. Ipakita naman natin yung love natin kay Aling Daleng at kay Ronron sa simpleng pag-like at pag-comment sa video na to. Yun lang. Kita-kits tayo sa susunod na kwento. Sobra talagang salamat sa inyo.